Ayun na, di ka bigay ha. Wala awat ha. Sige, ayaw mo bigay ha sa akin ha. Awat ha. Ayaw mo bigay sa akin. Ha? Putukin ko ang ano mo. Putukin ko. So ayun mga kachoy, at nagbabalik na kami. Ang gagawin namin ngayong prank is Dinamita prank. Sisindihan namin to. Tapos kakagamin basta panoorin mo lang. Panoorin mo na lang. Ginagawa mo. Bainti. Ngayon ng Disyembre. Hoy! Hihingi ako ng 20. What? Para panigarilyo. Bigyan mo ako ng 20. Ngayon na Pasko. Mangingi ako sa inyo. 20. 20. Inyo 20. Pasko. Boss. Bigyan mo ako ano, boss? Boss. Ano? 20 lang, boss. 20 lang. Gago! 20 lang, boss. Boss, ayaw mo bigay sa akin, boss? Bigyan mo ako, boss. Boss. Hingi ako, 20 lang, 20. Boss, hindi, Ayaw, di ba? lang, 20. Boss, hindi, mabait ako, boss. Di ka bigay sa akin, boss. Di ka bigay sa akin. Oh. Ayaw, di ba? Sige, alis ako ngayon, boss ha. Alis ako ngayon. Hingi ako sa'yo 20, boss. Di ka bigay. Gago! Hingi ako sa'yo 20, di ka bigay. Ngayon na, di ka bigay ha. Sige, ayaw mo bigay ha sa akin ha. Ayaw mo bigay sa akin. Ha? Putukin ko ang ano mo. Putukin ko niya. Putukin ko niya. Ayaw, di ba? Putukin ko niya. Run. Bos, perang lang, bos. Bos, perang lang, bos. Bos, perang lang, bos. Run. No. Uy, bagsak! Tangina mo! Tangina mo, ginagawa mo! Naaalala ko ba dati nung wala ka? Nararamdaman ko na lamang sumaya ka mo. Pero mali. Buti na lang talaga ay wala. Ayan, hindi po, hingi. Pito. Hingi, pito. May dapat kinulat.
Yan na. Ano po? May ginulat pa. Ano po? Di kayo bigay? Ate, hinga ako ano, kanta ako. Kanta. Kilala kong kaliskis mo, oy. Kanta ako. Kahit Ano? Ano po? Kanta po ako sa inyo. Ano? Tapos bigyan nyo ako pila. No? Magaling kang kupal ka. Sige. Sino? 20-20. 20-20. What? Ngayong Disyembre. Ang ganda mga ruling. Bibigyan nyo kong 20 para ako inyong ilibre. Galing ha? Ngayon na Pasko! Gusto kong 20 para matawa ako. 20-20. What? 20-20. 20-20. 20-20. Tapos na ate, Pasko. Wala na. Okay na po yun. Okay na po yun ate. Okay lang po yun. Iubos mo na lang yan ate. Gago! Ate, ubos. Ubos mo na lang yan ate. Galing pa kasi ako sa ano, malayo. Pwede na! Dapat, ano, hindi dapat, ano lang to eh. Ha? Treat lang to, treat. Treat pitot. Kulang to ate. Bahala kayo. Bahala kayo. Ayaw nyo bigay sa akin dami. Huwag kayo iyak. Ayaw nyo bigay sa akin dami Ayaw nyo. Ayaw nyo bigay sa akin Ay, putang ina mo, ginagawa mo. No. Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. Hindi pa putok. Hindi putok. Gago! Putok. Hindi putok. Hindi putok, kuya. Patay. Yari. Sabi, yagan diriya. Maliw ka yata eh. Yung mo na niya, yagan niya. Gago! Patay. Yari. No. Yaw, di man. Ayagan niya. Yung Pasko bitawaran, Pasko. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh. Walang awat ha? Walang awat ha? Maniyak. Walang awat ha? Di maniyak. Kung wala ka nang maintindihan, kapit ka sa akin, kapit
ka sa akin bibitawan. So, what's up mga kachoy? Tapos na kami time to shoutout na sa mga nag-comment. Ay, hindi pala nag-comment. Basta may shoutout kami! Shoutout guys! Sa Moraco family. At shoutout sa jowa ko, sa Cyrus Bay. Shoutout sa'yo. Shoutout nga pala kay Brad Ayan. Yes! Ang aming pinakamamahal na boy. Shoutout sa'yo, boy. No shoutout. Rodrigo, boy. So, please like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong videos. And follow our Facebook page, Joy Raptor! Hanggang sa susunod na video!